Okay, dadako na tayo sa ating pong pag-aaral ng kanyang salita at ipagpapatuloy po natin ngayon ang ating pong tinatalakay na paksa. Ito po ay ang paksang God is with us, understanding God's interactive presence. So, nagpapatuloy tayo rito sa isang napakaganda at napakahalagang paksang ito na tinuturo rin sa atin sa kanyang salita. So, tingnan natin yung mga nauna nating mga pinag-aralan. Nakita natin, siyempre narito na sa ating screen yung mga main topics natin under the overall topic that God with us. So we have studied the God and His creation, God and His ultimate creation, and that is man. And then biblical definitions of the presence of God. And then, nandito tayo pa rin sa bahagi na ito, the ultimate goal of God's presence. So, tulad ng sinabi ko sa nakaraang pag-aaral natin, dito sa pag-aaral sa presensya ng Diyos, ay tiningnan natin yung huling bahagi ng kwento. Yan po ay doon sa bagong langit at bagong lupa. No? So, yun ang ating ginawa. Instead of we start from the beginning, no, we start in the end of the story. So, patuloy para tayo ay lalong ma-encourage, no, lalong ma-motivate at ma-compel na maglong na makasama ang Panginoon doon sa new heavens and new earth. At makatulong din para, alam mo, pag mayroong pag-asa sa puso ng isang tao, nakakatulong yan para harapin niya yung mga pangkasalukuyang mga hamon ng buhay, mga challenges. Nakakatulong talaga ng malaki yan. So, tinignan natin yung purpose. Siyempre, pinag-aralan na natin yan. Bakit ko pinili na tingnan natin yung huling bahagi? We have looked at the purpose of it. No? And then, yung profile, ibig sabihin yung profile, yung laman nung tinuturo ng banal na kasulatan doon sa new heavens and new earth, yung presensya ng Diyos na nasa kanyang bayan. So, tinignan natin yung tatlong bagay, yung place, yung people, and yung presence. Yung place, ibig sabihin yung the place itself, yung dominion ng Panginoon. At nakita natin dito sa place ay it is a new creation. It is a new creation na fully developed ang kanyang pagiging paraiso. The new creation is the fully developed paradise, sabi ko, no, sa nakaraan. Ito ay isang paraisong fully developed. Yung nasa Eden ay paraiso, pero hindi siya fully developed. Nasa isang location lang siya, probably sa Middle East, no? Pero yung pinakakita sa Revelations chapter 21 hanggang sa chapter 22, it is a fully developed new creation, a fully developed paradise. Andoon yung river of life, nasa gitna mismo ng syudad, yung tree of life, na nagbibigay ng constant healing to the nations, nandoon mismo, no, sa magkabi-kabilang bahagi daw ng ilog, nakikita. So, ang ibig sabihin nun ay andoon yung, laging ipinaalala sa atin sa araw na yon kung ano yung ginawa ni Kristo para sa atin, ano yung blessing ng pagkakaroon ng relasyon kay Kristo, yung redemption niya, yung healing na ginawa niya sa ating mga kaluluwa, sa ating pagkatao. Sa tuwing nakikita yung tree of life, nakikita natin yung blessing ng redemption, that we are healed from all our sicknesses. So, napakaganda ng ginawa ng ating Panginoon, At napakaganda rin sapagkat nandun yung beauty, nandun yung preciousness all over the place. And not only that, sinabi natin that this city, the new creation, is the new city of God. Yung old city, yung Jerusalem, they failed to fulfill their role as God's people. But this new city will descend from heaven to establish a holy Zion of God. Ito ay isang syudad na manggagaling mismo sa langit, bumababa, galing sa langit. So this is a holy city perfected for eternity. And then we look at the people. Nakita natin, mayroong bagong dynasty. So nakikita natin mula pa sa
sa lumang tipan, nakikita nyo kung paano ang Diyos ay pumipili ng mga tao para sa Kanya. Mula sa napakaraming tao, pumipili siya ng para sa Kanya. Mula sa isang tao, mula sa isang pamilya, nagiging isang bansa. O hindi lahat ng bansa, kundi isang bansa. So, ibig sabihin, noong pa man, ang Diyos talagang may pinipili na para sa Kanyang sarili. At lahat ng mga totoo na pabilang sa bayan ng Diyos, spiritually, yan ang siyang dadalhin niya doon sa bagong langit at bagong lupa. No? Sila yung mga taong nagkaroon ng kaugnayan sa Kanyang anak. Sila yung mga tao sa lumang tipan na nagkaroon ng pananampalataya sa Mesaya na darating. At sila yung mga tao sa bagong tipan na nagkaroon ng pananampalataya sa Mesayang dumating na. At sila ay titipunin ng Diyos doon. Isang bagong dynasty, isang bagong sangkatauhan. And itong mga taong ito ang magdadala ng pangalan ng Panginoon magpakailanman. Kasi para sa Panginoon, mahalaga na ma-vindicate ang Kanyang pangalan. So, yung vindication, the perfect vindication of God's name will happen in the new heavens and in the new earth. And then we look at the presence. The presence of God will dwell among His people. Nasa gitna na mismo ng mga tao niya ang presensya ng ating Panginoong Diyos. Ito ay, sinabi ko nung nakaraan, without restriction. And then without inhibition. Without restriction, ibig sabihin, ang Kanyang pakikisama sa atin ay wala nang barikada. No? Wala nang anumang mga mediation, kundi talagang katulad na nangyari sa Eden, ang tao hindi pa nahuhulog sa kasalanan, si Adan saka si Eva, darating ang Panginoon, kasama niya, meron silang fellowship, may sweet fellowship, ang Panginoon ay lumalakad doon sa dapit hapon, at kasama, sinasalubong siya ng kanyang, ni Adam and Eve, at without restriction, no? Walang anumang restriction. Pero mula nung tao magkasala, yung presence ng Panginoon ay hindi naging safe. Sapagkat may kasalanan na. Ang kasalanan ay hindi pa pwedeng humarap sa isang kabanalan ng Diyos. So, meron ng restriction. Pero doon sa bagong langit at bagong lupa ay wala na. And then, it is without inhibition. Ibig sabihin lang nun, hindi ka na maiilang sa presensya ng Panginoon. Hindi ka na mahihiya na humarap sa presensya ng ating Panginoon. 'Di ba? Maalala natin na si Adan at saka si Eva nung mahulog sila sa kasalanan, nagtago sila dahil hubad sila. Matagal naman na silang hubad noon pa. Pero sa pagkakataong ito nagkaroon sila nailang sila, nakita nila ang kanilang kahubaran, nagkaroon sila ng kahihiyan dahil sa kanilang kasalanan. Pero sa araw na 'yon, wala nang inhibition. No? At hindi mo kinakailangang ikahiya ang iyong sarili sa harapan ng Diyos sapagkat ikaw ay nilinis na mismo ng dugo ng kordero ng Diyos at ikaw ay haharap sa Kanya. Hindi lang isang taong tinubos, kundi isang taong binanal ng lubos. Okay? So, yun po ang ating napag-aralan noong nakaraan. Okay? Now, bago ako tumungo dito sa susunod na bahagi ay meron pong mga ilang nagtanong din sa akin. May nagtanong bakit daw pinanggit doon sa Revelation yung Jerusalem. At alam naman natin yung Jerusalem is a particular place in Israel. Ano? At hanggang ngayon, andyan pa rin ang Jerusalem. Ibig bang sabihin ng Jerusalem, ang tinutukoy ba yun? Doon sa Jerusalem, yung Jerusalem na yan, at yun ang magiging pinakasentro, yung Jerusalem, dyan sa Middle East, dyan sa Israel. Now, sasagutin ko yan maya sa ating pong mismong pag-aaral dito sa Sunday School. No? Tapos meron pang tanong na ibinigay na yung patungkol daw po na patungkol doon sa yung bang ito daw bang mundo nating ito ay susunugin, kasi may binanggit talaga na ito daw ay susunugin, ano? At doon I think sa 2 Peter yata yan, no? Na susunugin yung daw yung tutunawin, parang ganyan, ano? Sinabi natin na yung salitang ginamit doon na ito ay susunugin ng apoy
no, it will be set on fire and it will be set by fire and it will be dissolved. Hindi po ito isang literal na may darating na apoy at susunugin itong ating mundo at mawawala itong mundong ito na meron tayo ngayon. Kundi, ibig sabihin po nun ay lilinisin, dadalisayin. Basahin ko lang saglit yung 2 Peter chapter 3 yata ito, no? 2 Peter chapter 3 verse 11, sabi doon, since all these things are thus to be dissolved, what sort of people ought you to be in lives of holiness and godliness, waiting and hastening for the coming of the day, because of which the heavens will be set on fire and dissolved, and the heavenly bodies will melt as they burn. But according to His promise, we are waiting for the new heavens and the new earth, in which righteousness dwells. No, binanggit dito, no? Yung dapat ano daw klaseng buhay meron tayo. Dapat tayo mabuhay ng may kabanalan. Sapagkat darating ang araw ay aalisin ang lahat ng bagay. Kinontras itong bagay na ito doon sa, ano sabi? Yung melt, it will be, because of which the heavens will be set on fire and dissolved. Heavens will be set on fire. Pati heaven daw, is set on fire. And dissolved. And the heavenly bodies will be melted as they burn. But according to His word, we are waiting for the new heavens and earth in which righteousness dwells. So makikita natin, hindi ito literal na mayroong apoy na susunog sa langit, sa mga heavenly bodies, no? At susunugin din itong, tutunawin itong ating mundo, itong earth na ito. Hindi. Kundi ito ay dadalisayin. Yun po ay symbolic words ng pagdalisay ng Panginoon para gawin niyang totoong righteousness lamang ang magdidwell dito sa ating mundo. Tandaan natin, yung kasamaan, no, wala yan sa mga object na walang buhay. Yung mga object na walang buhay, naapektuhan ng kasalanan. Pero wala silang innate nature ng sin. Kaya, di ba, minsan iniisip natin, itong microphone na ito ba ay no? Pwede bang panahanan niya ng kasalanan? Hindi. Ang pinananahanan yung tayo, yung na may mga buhay, yung ating mga puso. Tayo makasalanan, no? So wala po dun walang mga buhay katulad ng kaya wala pong Christian t-shirt, Christian microphone, Christian pulpit, Christian kung ano man. Yung Christian may kinalaman sa tao. So, wala yan sa object. So, yung object, lilinisin lang, aalisin ang dumi, kasi naapektuhan sila nung karumihan ng kasalanan na ginawa ng tao. No? So, yun lang ang dapat nating tandaan dyan. Ano? Aalisin yan, yung lahat ng yan, lilinisin ng Panginoon, di ba? Yung nature, hindi naman nagkasala yan. Pero nakita natin yung effect sa nature ng kasalanan. Yung lupa, hindi naman nagkasala yan. Pero nakita natin yung effect ng kasalanan ng tao sa lupa. Sabi, pati biglang tumubo ang mga dawag, ang mga tinik. Kasama ng mga halaman na wala naman dati yung mga dawag na yan. Nung ang tao nagkasala, sinumpa ng Diyos maging ang lupa. Dahil sa pagsumpa ng Diyos sa lupa, nagkaroon ng problema sa lupa. Nagkaroon ng mga calamity sa lupa. Nagkaroon ng tagtuyot. Nagkaroon ng kung ano-anong mga bagay dito sa lupa. So, ganyan ang nangyari. Ayan ang aalisin. Aalisin maging yung mga bahid ng sumpa ng Diyos. Lilinisin niya. At nang sa ganon, ito ay maging isang lugar na ang nananahan lamang ay ang kanyang katuwiran. So, yun po ang sagot ko dyan doon sa katanungan. So, dumako na tayo dito sa baka maubos lang uli ang oras ko at lumagpas ako doon sa time allotted sa ating Sunday School. Now, at sa pagkakataong ito ay tingnan naman natin. So, nakita natin ay yung purpose, looking at the end of the story, the purpose, and then the profile or the content of the new heavens and the new earth, and then may mga additional informations pa tayo na dapat na maintindihan at makita na makakuha tayo pa ng mga leksyon. So, tinawag ko itong postscripts. Nilagyan ko na ng S kasi usually pag postscript, maikli lang na, di ba? No? Parang PS. No? Pero ngayon, dinamihan ko, ilagay ko na ng postscripts. So,
yung ilang pang mga mahalagang informasyon na dapat nating makita upang lalo tayong ma-excite dito sa blessing ng Panginoon na naghihintay sa ating lahat, kasama ng kanyang pananahan sa kanyang mga tao doon sa new heavens and new earth. So, dalawang bagay ang ating pag-aaralan. Una, tinawag ko itong the story of two cities, and then yung isa pa ay tinawag kong the city of dreams. So, una, the story of two cities. Now, saan ko ba nakakuha yung salitang story of two cities? Hinalaw ko yan doon sa isang commentary ni G.R. Basley Murray o Murray, mga British ang magpo-pronounce Murray, pag mga Amerikano ay Murray. So, yan ang kanyang pangalan. Meron siyang commentary, meron akong kopya niyan, The Book of Revelation, a commentary on the Greek text. Okay siya na commentary, although medyo mahirap intindihin ng konti, kaya hindi siguro parang hindi siya masyado sa mga layman, ano? Pero maganda rin ito para sa mga talagang nag-aaral ng Book of Revelation. So may sinabi siya rito na madali namang intindihin yung kanya sinabi na gusto kong i-quote. The Revelation, sabi niya, as a whole may be characterized as tale of two cities, which with the subtitle The Harlot and the Bride. Yung buong daw aklat ng Revelation ay kwento, no? Kwento, tale ng dalawang syudad. At yung syudad na yan ay pwede nating sabihin na magkasalungat. Isang syudad, pwede nating sabihin harlot, patutot, no? And then, bride. Isang syudad na kung tawagin ay bride o tulad sa isang babaeng ikakasal. Yan yung church. Yan yung city of God. At yung isang harlot, yung isa naman ay harlot. Ito naman yung city na may tuturing nating evil sa harapan ng ating Panginoon. So, yan. So, dito ipinapakita sa atin ni Murray, that he is alerting us to the fact that the end of John's visions ay merong animoy dalawang syudad na naroroon. Doon sa vision ni John, may dalawang syudad. Now, hindi mo agad makikita sa isang pagbinasa mo ng mabilisan, pero pag inunti-unti mo ang pagbabasa sa Book of Revelation, and I hope na some of you are reading the Book of Revelation, huwag kayong matakot na basahin yan. Yan ay puno ng pagpapala, puno ng pangako, yan ay isinulat para i-comfort ang mga mananampalataya na dumadaan sa iba't ibang klase ng kapighatian. Basahin natin. Makikita natin na mayroong dalawang syudad na kinikwento rito ang Panginoong Diyos sa pamamagitan ng vision ni John. So, ang unang bagay na gusto kong sabihin ay ito. A city is a city, ba't ba nagkaroon ng city, is a corporate metaphor of godless society. Ang isang syudad o city, pag binabanggit yan sa Biblia, ang lungsod, ay ito ay isang simbolo, isang sagisag ng isang lipunang masama. Isang lipunan na wala sa Diyos. No? Well, of course, wag nating isipin yung salitang city na katulad, diba, ngayon, ang San Pedro ay isang city na. No? Pag sinabi nating city, ang pinag-uusapan dyan, maraming tao, may mga infrastructure, yung kanilang budget, malaki-laki na, no? Maraming business doon sa lugar na yan, gano'n, ano? Pero sa banal na kasulatan, pag binasa ninyo, sa binabanggit ang salitang city, ito ay kumakatawan sa godless society, sa isang bayan o sa isang lipunang masama. No? Yan po ang makikita ninyo. From the earliest time ng kwento ng Biblia, makikita natin. In fact, yung unang-unang binanggit sa banal na kasulatan ng salitang lungsod o city, ito ay ipinangalan sa panganay na anak ni Cain, na ang pangalan ay si Enoch. No, natatandaan natin, si Cain ay pinarusahan ng Diyos,
Siya ay sinumpa ng Diyos dahil sa pagpatay niya sa kanyang kapatid na si Abel. And ang sumpa ng Diyos ay magiging restless siya, wandering, magiging parang animoy, walang tigil na pagiging lagalag dito sa mundo. Yan ang mangyayari sa kanya. At sinabi pa nga ni Cain na napakabigat yung parusa na ibinigay ng Diyos sa kanya. Hindi ito kakayani ng sino man. Bakit? Sapagkat naintindihan niya na ang implikasyon ng kaparusahang ito ay siya ay mawawalay sa presensya ng Diyos. He will be away from the presence of God. And thus, the city of Enoch, yung city of Enoch na tinayo ng kanyang anak at ipinangalan sa kanya, dito sa lugar na ito ay tinipon yung mga lahi ni Cain, at sila yung mga tao na pwede nating sabihin they find security apart from the Lord. Mga tao na humahanap ng kanilang security labas sa kalooban ng Diyos. Now, basahin natin Genesis chapter 4 and verses 16 to 17. Sabi doon, then Cain went away from the presence of the Lord and settled in the land of Nod, east of Eden. Cain knew his wife, and she conceived and bore Enoch when he built a city. That's the first time binanggit yung city sa Bible. And he called the name of the city after the name of his son Enoch. So he built a city, and he called the name of the city after the name of his son Enoch. So ito'y pwede nating sabing the city of Enoch, na mismong itinayo ni Cain. At dito pinalawak ni Cain ang kanyang lahi. Isang lahi na naghahanap ng security labas sa kalooban ng Diyos. Isang lahing hindi kumikilala sa Diyos. Now, paano natin nakita na itong lahing ito ay gayon nga? Sapagkat makikita natin na itong si Enoch ay nagkaroon ng mga anak, nagkaroon ng mga apo, nagkaroon ng mga kaapu-apuhan, at isa sa mga kaapu-apuhan ni Enoch, di ko lang matandaan kung ilang henerasyon, ay meron siyang may lumabas na isang lalaki na ang pangalan ay si Lamech. So, from Enoch, may anak, may ganun, lumabas si Lamech. Itong si Lamech, kanyang ipinaghambog yung kanyang pagpatay at yung kanyang pagkakaroon ng dalawang asawa. So, pwede nating sabihin, dito ipinakita yung kauna-unahang epekto ng kasalanan sa buhay ng tao, na siya ay hindi na siya monogamous, kundi naging bigamous, Nagkaroon ng bigamy, nagkaroon siya ng asawa, dalawa, at ipinagyabang niya sa kanyang mga asawang ito. Maaaring hindi lang siguro asawa niya, dalawa, baka marami pa. Pinagyabang niya yung kanyang pagpatay. Meron daw siyang meron daw siyang na-encounter na isang lalaki, at ito'y kanyang pinatay. At dahil doon, sabi, sinumpa siya ng Diyos. Kung sinumpa daw si Cain, na kanyang kalululuhan ang sevenfold sa kanya, ay doble-doble pa ang sumpa na ibinigay ng Diyos. So yun ang nakikita natin. So talagang dito sa syudad na ito ay isang godless city, the city of Enoch. And after the flood, pagkatapos na magkaroon ng pagbaha sa buong mundo sa panahon ni Noah, yung city, yung great city, is traced to Nimrod, isang lalaki na tinawag na mighty warrior, na meron siyang kaharian na kung tawagin ni Mesopotamian Kingdom, na sumasakop sa marami pang lugar sa panahong yaon, at isa sa mga lugar na yon na kanyang sinakop ay ang Nineveh. Ang Nineveh, ito sa kapanahunan ni Jonah, ito yung lugar na ayaw niyang puntahan, na pinapapunta siya ng Diyos sapagkat masasama ang mga tao rito, at talagang meron siyang galit sa mga tao rito, sapagkat itong Nineveh ang siyang capital city ng Assyria. Talagang masasama
ang pinakita ng mga taong ito, at ako'y nakapunta sa isang lugar na kung tawagin ay British Museum, at doon mayroong mga larawan ng mga pag-uugali na ginagawa ng mga Assyrians nung unang panahon laban sa kanilang mga kalaban. Ang kanilang mga kalaban na kanilang nahuhuli, binabalatan nila ng buhay. Ganun katindi, at andun ang mga picture na makikita natin doon sa lugar na yan, sa British Museum. Ang punto rito, masasama mga tao rito. No? At ito ay isa sa mga sinakop ni Nimrod ng kanyang kapanahon. Basahin natin, yung Genesis chapter 10, verses 8 to 12. Cush fathered Nimrod. He was the first on earth to be a mighty man. He was a mighty hunter before the Lord. Therefore it is said, like Nimrod, a mighty hunter before the Lord. The beginning of his kingdom was Babel, Erech, Akkad, Calne, in the land of Shinar. From that land he went into Assyria and built Nineveh, Rehoboth, Rehoboth-ir, then Kala and Resen between Nineveh and Kala, that is the great city. Great city. So, makikita natin na itong si Nimrod, sinabi, he's the mighty hunter. Now, ano ba ibig sabihin ng mighty hunter? It suggests imperial conquest. Pag sinabing mighty hunter, at that point in time, hindi ito yung nangangaso, naghahanap ng mga hayop na kanyang huhulihin para maging pagkain. Hindi. Kundi, ito ay nagpapahayag na ng isang imperial conquest. Ibig sabihin, isa siyang manlulupig, isang mananakop. Ito si Nimrod. At tinayo niya, sabi, ang kanyang kaharian ay sinimulan niya sa Babel, sa lupain ng Shinar. No? Maraming binanggit dyan. Babel, Erech, Akkad, Calne, in the land of Shinar, sa lupain ng Shinar. And from that land, he went to Assyria, tinayo niya yung Nineveh, at marami pang iba. And then, makikita natin na dito sa lugar na kung saan ay pinangungunahan ni Nimrod. Isa sa mga lugar na ito ay ang Babel. Alam natin kung ano nangyari doon sa Babel, sa land of Shinar. Ang mga tao roon ay nagtayo ng isang lungsod at ng isang mahalaking tore, mataas na tore. Sabi, at ang tore na yun ay pinipilit na umabot sa langit. Ito ay nagpapakita ito ay prototype of pride of man, no? Isang pagpapakita, paunang pagpapakita ng pagmamataas ng tao, ng pagkilala ng tao sa kanyang kakayanan, labas sa kalooban ng Diyos, no? It is a prototype of pride that characterizes godless society in biblical perspective. Yan po ang makikita natin. Sa tuwing binabanggit yung city, binabanggit dito ay a godless society. And then, pagkatapos nun, marami pang binanggit ang mga cities and nations sa Bible which serve as representative of ungodly cities such as what? Sodom and Gomorrah, Babylon, Egypt. And then, sa Babylon, binanggit yung salitang Babylon sa Book of Revelation as a symbol of worldliness. No? Nung sinulat ni Juan ang Revelation, wala na yung Babylon. Matagal nang wala, pero binanggit niya doon yung salitang Babylon bilang sagisag ng kamunduhan. Basahin natin Revelation 17:5. And on her forehead was written a name of mystery, Babylon, the great mother of prostitutes and of earth's abominations. So yan daw yun yung mga syudad sa lumang tipan at sa bagong tipan. Makikita natin whenever the word city is mentioned, it is a metaphor. It is a representative of godless society. But along with a godless society, isang lipunang masama, isang syudad na kumakatawan sa isang lipunang masama, meron din namang syudad na inihahanda ang Diyos, na pinili ang Diyos. Isang syudad na binubukod ng Diyos. No? At sa pangalawang bahagi, ay gusto kong sabihin, God has been preparing a city that will experience the fullness of His presence. And this city is called Jerusalem. Jerusalem. Now,
the city initially appeared as Salem under its priest king Melchizedek. Now, buksan natin o basahin natin sa Genesis 14:18 to 20. Sabi ron, and Melchizedek, king of Salem, brought out bread and wine. He was priest of God Most High, and he blessed him and said, Blessed be Abram by God Most High, possessor of heavens and earth, and blessed be God Most High, who has delivered your enemies into your hand. And Abram gave him a tenth of everything. Now, matatandaan na si Abraham ay naroon na sa Canaan. Pero yung Canaan nung panahon na yon, yan ang lugar na kung saan pinapunta siya ng Diyos, ay hindi pa developed na lugar. At hindi pa rin ito sibilisado in a way, pwede nating sabihin. Pero meron ng isang lugar noon na tinatawag na Salem. At meron na ring hari doon sa Salem. At yung hari na naroon ay isa ring saserdote. Ang pangalan niya ay si Melchizedek, the king of Salem. Na pinaniniwalaan ng maraming mga scholars na yung Salem na yan ang siyang root ng salitang Jerusalem. Yung Salem na yan, ay maaaring yan din yung Jerusalem. No? So, meron na siyang inihahanda. Noon pa, marami ng syudad at ang mga syudad na nagre-represent ng godly society, pero merong isang lugar doon sa Canaan na tinatawag na Salem at merong priest doon na merong hari roon ang pangalan si Melchizedek, the servant of the Most High. At yun, ang lugar na yan, Salem, which maraming scholar yung nagsabi later on, ito yung Jerusalem. At nung panahon ni David, yung salitang Jerusalem ay naging isang city of God. Tinatawag din itong David City and became the place where the temple was built. Dito tinayo ang templo mismo, kaya tinawag itong City of God. Psalms 48, verses 1 and 2, Great is the Lord, and greatly to be praised in the city of our God, the Jerusalem. His holy mountain, beautiful in elevation, is the joy of all the earth. Mount Zion in the far north, the city of the great King. Yan doon yung Jerusalem, the city of the great King. No? Now remember, yung pong salitang Jerusalem ay galing sa dalawang salita na Jero at Salem. Jero means foundation or city. Salem is from the word shalom, means peace. So, it is a city of peace. So, sa mundo na may mga syudad na hindi kumikilala sa Diyos, meron siyang isang syudad na itinatalaga para sa kanyang sarili, isang lugar at isang syudad na kung tawagin ay syudad ng kapayapaan. Isang lugar na ibibigay niya ang kapayapaan sa mga taong naroroon. Ito nga yung city of Jerusalem. At yun nga nangyari. Pero alam din natin ang kwento. Ang blessing at ang peace, no, at ang security ng Jerusalem ay naikompormiso dahil sa hangarin ng mga Israelitang maging tulad ng ibang mga bansa na nakapaligid sa kanila. Nagrebelde sila. Ginaya nila ang ugali at mga pagsamba ng mga tao na nakapaligid sa kanila. Kaya yung Jerusalem ay naging isang desolate city. Naging devastated by invasion of the nation as a form of God's punishment to her. And yet, sa kabila ng maraming mga nangyari dito sa city na ito, itong city ng Jerusalem was saturated with promises. Napakandaming pangako. Alam niyo, basahin niyo yung Isaiah 49 hanggang 66. Punong-puno ng pangako. Ang mababasa ninyo patungkol sa Jerusalem. Bumasa tayo ng isa sa mga bahagi itong portion na ito ng scripture, Isaiah 65, verses 17 to 19. For behold, I create new heavens and a new earth, and the former things shall not be remembered or come to mind. But
be glad and rejoice forever in that which I create. For behold, I create Jerusalem to be a joy, and her people to be a gladness. I will rejoice in Jerusalem and be glad in my people. No more shall be heard in the sound of weeping and the cry of distress. No, ano tinutukoy ni Isaiah rito? No? Na Jerusalem. No, imposible na ang tukuyin niya yung mismong Jerusalem, no? Na city hanggang ngayon, na alam natin na nandyan sa Middle East. Bakit? Sapagkat kung ang tinutukoy niya rito yan, no? Nung makabalik na yung bayan ng Diyos yung mga Israelita sa Jerusalem, ano nangyari sa Jerusalem? Muling winasak at sinira ng iba't iba pang mga bayan at iba't ibang mga imperyo. No? Sinakop ng mga kaharian tulad ng kaharian ng Gresya, ng Roma. At ano pa ang ginawa ng mga Romans sa Jerusalem noong 70 AD? Ito ay kanilang winasak. No? Kaya di ba? Yung 70 AD, yan yung paglusob ng Roman general na ang pangalan ay si Titus the Great at kaniyang winasak, sinira ang templo. Kaya wala na yung templo sa Jerusalem. Anong tinutukoy ito? So yung Jerusalem na binabanggit dito, ay hindi ito isang Jerusalem na literal na makikita natin doon sa Middle East. Ito ay kumakatawan sa isang bagong Jerusalem na itatayo ng Diyos sa bagong langit at bagong lupa. Ito ang bayan ng Diyos na ang kabilang dito ay ang lahat ng mga mananampalataya. Ang Jerusalem na ito ay hindi lang sa isang lugar, kundi ang buong mundo. The New Jerusalem na mapupuno ng kagalakan. At ang sabi na niya, hindi na daw kailanman maririnig ang pagtangis at ang iyak ng paghihirap sa lugar na ito. Alam nyo, hanggang ngayon may kaguluhan sa Jerusalem. Alam naman natin, yung gyera hanggang ngayon ay nangyayari dyan sa lugar na yan. Wala na. Hindi na ito yung tinutukoy na syudad na Holy Land noon. Diba? Na isang lugar na bayan ng Diyos noon. Hindi na ito ang tinutukoy, kundi iba na. So, yan ang isang bagay na dapat natin makita. So, sa pangalawang bahagi, siya na kayo, minamadali ko na. No? Sa pangalawang bahagi ay, yung gusto kong makita natin, ay yung the city of dreams. Ito pong mga salitang ito, ay ako na naggumamit ng mga salitang ito. No? Pero papaliwanan ko bakit ko ginamit. Halimbawa, tulad ng city of dreams. Now, I use the word city of dreams in Christian perspective. Now, alam natin na mayroong lugar dito sa atin na dito lang sa atin sa Maynila na kung tawagin ay City of Dreams sa Parañaque yan, diyan yata sa Ross Boulevard. Yan ay kilala sa pagkakaroon ng mga hotels and high energy casinos. Mga big time gamblers bumibisita sa lugar na yan, not just for entertainment but for self gratification, hoping to earn quick money. Ayan ang lugar na yan. Kaya pag napadaan kayo dyan sa lugar na yan sa gabi, ang gaganda ng mga hotel na mayroon dyan. Ang gaganda ng mga, very attractive yung lugar na yan sapagkat tinatawag nga yung the city of dreams. No? Pero alam natin na in the strict sense of the word, such a place is not the real city of dreams. Hindi talaga itong city of dreams. Pwede natin sabihin, tayo mga Kristiyano, pwede natin sabihin, actually, that city is a city of covetousness. The city of longings that will never be satisfied and contented. It's not a city of dreams. The real city of dreams is the New Jerusalem or the new city of God. Why? Now, I will give you several reasons, but I think I cannot finish it in this lecture, tutuloy natin sa susunod. Dalawang bagay lang siguro ang babanggitin ko. Una, it is a city of perfection. Lahat tayo rito ay merong idea ng perfection, hindi ba? Kahit nasabihin na natin, ang mga nakikita natin sa ating kapaligiran ay maraming mga
kapintasan, pagkukulang, na pagkakamali, flaws, pwede nating sabihin, andun pa rin yung idea natin ng perfection. We want to achieve a certain degree of perfection sa larangan na gusto nating maabot. Halimbawa, kung ikaw ay isang performer, of course, you would not be dreaming na mag-perform ka in mediocrity. No? Yung makapag-perform ka lang, okay na. Hindi. Kung ikaw ay performer, you want to be a perfect performer. You want to be a perfect performer. Kung anumang larangan yan, no? Maaaring ikaw ay isang stage actor o isang singer or performer sa piano or violin or kung anumang mga gusto mong i-perform sa harapan ng mga tao, gusto mong maging perfect ang iyong performance. Kaya nga nagpa-practice ka. Nagpa-practice ka. No? So, meron tayong idea ng perfections. And we see to it, kahit na sa pang-araw-araw nating buhay, we see to it, na kung ikaw ay lalabas ng bahay, pupunta sa isang okasyon o pagtitipon, tumitingin ka sa salamin, no? Tinitingnan mo kung maayos ang mukha mo, maayos ang pagkakasuklay ng buhok mo, o may maayos yung kung wala bang clear ba yung mukha mo, wala bang dumi, no? Baka yung mata mo nasa ibaba, baka yung bibig mo nasa itaas, kinakalang maayos, something like that. You see to it na perfect yung itsura mo in a way, ano? So, di ba? And of course, we try to speak and behave in the right way, especially when we are facing people. Anumang klase ng tao yan, maring yan ay kliyente o prospect mo na liligawan, o yung mga authorities, o kung sino man, mga panauhin. You want to be perfect in your communications, in your behavior. So meron tayong idea ng perfections. We have been taught that life is graded according to categories such as failure, bad, poor, average, di ba? Good, better, best, excellent. Yan ang pagkakaalam natin. Yan ang tinuro sa atin. Yan ang nasa utak nating lahat. At gusto natin ma-achieve ang perfections. Pero ang katotohanan natin is perfect. Sapagkat ang mga tao sa isang diverse and conflict-filled world ay hindi nag-a-agree kung ano ang ibig sabihin ng perfection. Parang pag nanood ka ng isang concert, ang tingin mo yung concert na yan ay perfect sa kanyang performance until marinig mo yung critic ng iba, no? Meron ding may problema rito, meron hindi tama rito, may ganyan, no? Something like that, no? Kung ikaw hindi ka masyadong, meron tinatawag na, 'di ba, yung mga nag-aaral ng music, meron silang alam nila yung tamang nota at hindi tamang nota. Alam nila 'yan. So, pagka mga recital, nanonood ka ng mga pre-recital, yung mga dati sa school namin, sa Phoebias, may music course kasi ron. So, yung mga ang mga course ay conducting. So, meron silang choir. Pagkatapos ay bago dumating yung actual na performance, meron tinatawag yung mga, di ba, mga pre-recital. At ginigradean sila doon, ang kanilang mga professor. Pagka simpleng manonood ka lang, simpleng nakikinig ka lang ng musika, hindi mo matutukoy kung may mali doon sa sa performance ng choir. Pero doon sa mga professor na nandoon, alam nila, nagpa-flat ito nagsha-sharp, ito ganito, alam nila no? So makikita natin, pagdating sa idea ng perfection, iba-iba pa rin yung ating tingin. So subjective pa rin yan, no? Katulad ng pagkain, di ba? Ang pagkain na masarap ay depende sa tumitikim.
Merong masarap sa iyo, hindi naman masarap sa iba. So, parang ganyan. Sarap ng pagkain na to. Itong nagdi-deliver ng pagkain na ito, masarap. Tapos makikita mo, may doon sa review, hindi magaganda mga sinasabi ng netizen. So, something like that. Si Eileen natin dito, may pinadala sa akin sa messenger na isang painting na ang halaga ay $2 million. Pero pag tiningnan mo yung painting, parang rubbish. Parang basura na pininta ng 2-year-old boy, ng 2-year-old child. Nung ganun lang. Ganyan. $2 million na. No. Sa tingin ko, hindi ba ako magaling mag-drawing No. Baka kaya ko pang gawin ng mas maganda yung drawing na yun ng 10 beses. Pero ewan ko bakit ba ang mahal-mahal ng ganun lang. Siguro, sa judgment ng mga ibang iba, ng mga nag-aaral ng yun ang maganda. So, something like that. So, iba-iba talaga Sa competition, ganun din. Sa leadership, di ba? Mga leader. Katulad ng situation natin ngayon. May mga leader na para sa yung leader natin yan, ang ating Pangulo, para sa iba, siya isang potion. Para sa iba, siya isang poison. So, iba-ibang tingin ng tao pagdating sa sa leadership, no? Ito'y kahanga-hanga, yung isa naman ay tingin naman niya ay kasuklam-suklam. Sino ka para sabihin ikaw ang tama? Kasi lahat naman tayo ay may mga kanya-kanyang biases. Di ba? May kanya-kanya tayong biases. Ang hirap. Sa totoo lang, minsan ako pinaka-objective. Kaya yabang lang yan. Hindi sa iba-iba. We have to admit that. Kapag may isang tao na noon pa man ay laban ka sa kanya, mayroong napakahirap maging objective sa pagtingin sa mga ginagawa niya. No? Kasi meron ka nang nasa isip na parang hindi kaaya-aya sa kanya. Something like that. So, iba-iba ang judgment natin. Kaya nga, pwede nating sabihin na yung absolute perfection ay hindi natin makikita kailanman dito, nandoon lang sa bagong Jerusalem. No, its perfection will be the result of its preparation by God. God is preparing it from the very beginning na magkaroon ng isang perfect city, perfect place, a perfect Jerusalem na hindi nangyari doon sa Jerusalem na literal na alam natin. Si Lanier Burns sa kanyang libro na The Nearness of God, isa sa mga libro na binabasa ko rin ngayon, sabi niya, what is eternal dwelling of God like? We cannot fully appreciate it in this life. The description points to a likeness that is not a reality in this life. But the city is God's perfection, and we attain glory not by performance, but only by God's grace. Believers on that day can know that their ideals will be a reality in His perfect presence. So, what is perfections? The new heavens and new earth? Because God Himself will dwell in that place. So, yan ang dapat nating tandaan. Okay? Now, bilisan ko na. Last but not the least, it is a city of life without end. It is a city of life without end. This is a city of dreams, not only because it is a city of perfection, but it is a city of life without end. Everyone wants to live. Lahat tayo gusto nating mabuhay. Walang sino man sa ating gustong mamatay na. Di ba? Gusto natin mabuhay. Kahit na may sakit ka. Si Pastor J. Cirila, na na-diagnose na mayroong stage 4 lung cancer. Matapos siyang ma-diagnose, nag-uusap kami, ilang beses kami nag-usap, at sinasabi niya sa akin, no? Although he is comforted of the truth na ano man ang mangyari sa kanya, makakasama niya ang Panginoon, pero sabi niya, gusto ko pang mabuhay. Gusto ko pang maglingkod sa Panginoon dito sa mundong ito. But that is a reality na hindi natin kayang burahin, hindi natin kayang pigilin, no? Kahit na sabihin na natin, ma-maintain man natin ang perfect normal bloody chemistry,
May yung blood pressure natin laging normal, no? At meron tayong tinatawag na healthy living. Kumakain tayo ng mga healthy food, nagre-regular exercise tayo. Pero hangga't nandito ka sa makasalanang mundong ito, death is a reality that you will face. Huh? Maraming iyak na mararanasan ka rito. Mamamatay ang mga taong malapit sa iyo, mahal mo sa buhay, ang mga taong nagkaroon ng kaugnayan sa iyo, makakasaksi ka ng mga tinatawag na tragic death, di ba? So, what is the hope of those whose life and confidence is only in this fallen city of Babylon? Anong pag-asa nila rito sa mundong ito? Wala. No? And we must note, however, na dito sa mundong ito, na kung tawagin ay Babylon, the mystery of Babylon the Great, multitudes, millions of people died. Revelations 18, basahin natin to. Mahaba-haba ng konti. Revelations 18, verses 2 to 3, and he called out with a mighty voice, "Fallen, fallen is Babylon the Great. She has become a dwelling place for demons, and a haunt for every unclean spirit, a haunt for every unclean bird, a haunt for every unclean and detestable beast. For all the nations have drunk the wine of the passion of her sexual immorality, and the kings of the earth have committed immorality with her, and the merchants of the earth have grown rich from the power of her luxurious living." Verses 7 to 8, as she glorified herself and lived in luxury, so give her a like measure of torment and mourning, since in her heart she says, "I sit as a queen, I am no widow, and mourning I shall never see." For this reason her plagues will come in a single day, death and mourning and famine, and she will be burned up with fire. For mighty is the Lord God who has judged her. That is the character of this world, this sinful world. Sabi pa nga niya, ako isang queen. Yan daw ang sinisigaw ng kamunduhan. Ako isang queen. Hindi ako kailanman mangungulila. Hindi ako kailanman malulungkot o magdadalamati. Pero in a single day, death and mourning and famine will come. And this Babylon, this Babylon, that represents worldliness, will fall. For the mighty is the Lord God who judges her. So, there is no hope for those whose confidence ay nandito lang sa fallen world na ito. Nasaan ang totoong pag-asa? Na kay Kristo lang. Diba John 11:25 to 26, sabi, Jesus said to her, "I am the resurrection and the life. Whoever believes in me, though he died, yet he shall live. And everyone who lives and believes in me shall never die." Yan ang pag-asa ng mga tao dito sa mundong ito. Isang pag-asa na dakila, sapagkat ito'y pag-asa na matatagpuan lamang sa Kanya. Hindi siya mamamatay, ang sabi, kung siya ay na kay Kristo. And then, Revelations chapter 21, verse 4 and 25b, "Death shall be no more," sabi doon, sa new heavens and new earth. "In that city, there will be no night there." Alam niyo yung salitang yan? No? There will be no night there. Wala na daw gabi. Now, hindi po, hindi natin pinaniniwala ang ito ay literal na wala ng gabi. Bahagi ng paglikha ng Diyos na mayroong gabi at mayroong araw. No? Pero, ano bang ibig sabihin ng gabi? Ito ay tumakatawan sa panganib. No? Kaya nga, pag binasa natin, doon daw sa lugar na yon, laging bukas daw yung pintuan ng syudad na ito, sapagkat hindi naman nanganganib sa mga magnanakaw, hindi nanganganib sa mga invasion, hindi sa mga invaders, hindi nanganganib sa kung anumang bagay. But not only that, pag ginabanggit yung salitang gabi, di ba? Night gives us consciousness of time. Tama ba yan? Yung gabi, nagbibigay sa atin ng consciousness, gumagabi na, dumidilim na. Diba? So, ganyan ang idea niya. No? So, wala na daw yung ganun sa araw na yun.
So, hindi lang wala ng panganib, wala na yung consciousness of time. Because life, everlasting in that city, is being experienced. And this is the fulfillment of God's covenant love sa atin. Diba? Yung relational love natin sa ating kapwa-tao, lalo na sa ating asawa, may hangganan. Diba? Marital relationship, as well as parent and children relationship, will have its end. So yung covenant natin sa asawa natin na mamahalin natin siya, may katapusan yan sa kamatayan. Pero yung covenant ng Panginoon na mamahalin niya tayo, walang katapusan. Hanggang doon, sa bagong langit at bagong lupa. Si J.I. Packer, sa kanyang libro, dito ko natapusin siguro, sabi niya, the goal of the covenant of love of God is that He should have people on earth as long as history lasts. And after that, should have all faithful ones of every age with Him in glory. Covenant love is the heart of God's plan for His world. Mga kapatid, sorry, medyo humaba ako, pero tutuloy natin yan sa susunod na linggo. Sa kahuli-huli ang gusto ko lang sabihin, napakadakila ang naghihintay sa atin, sa bagong langit at bagong lupa, sapagkat ito'y syudad ng kaganapan at syudad ng buhay na walang kamatayan. Manalangin tayo. Salamat sa iyo, Panginoon, sa mga salita mong ito. Isulat mo sa puso namin sa ngalan ni Jesus. Amen. Okay, tayo po ay magkaroon muna ng konting rest. Pagkatapos at exactly 10:30 ay meron tayong service, morning service sa pangunguna ni Pastor Froy, at mamayang hapon po, 3:00, ako naman po ay babalik para makasama ninyo para sa ating afternoon service.